up you guys? VI TV here. Welcome back to my channel. So for today's video, mag-a-unbox po tayo ng new phone ko! Yay! Well guys, after 3 years, ngayon lang ako ulit bumili ng phone. Kung hindi dahil sa battery, hindi talaga ako bibili ng phone. Kasi ako, pag bibili ako ng phone, yung deads na talaga eh. Kaso, I need my phone. Nakakasawa na mag-charge after 1 hour. Nakakasawa ng saksak na lang sa power bank. So, ayan. Are you ready? Okay. So, my new phone is... Ta-da! Vivo 19. I would say Vivo 19. Okay. So, mag-unbox na tayo. Guys, ang ganda ng ano nyo, ng box niya. Kaya ako nag-track kanina. Okay, so, ready na kayo? By the way, guys, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell as well for you to be updated on my latest videos. Okay? Alright, so, ayan na. So, after kong na-open ang box, meron siyang ganito. Parang small box din. Tapos, yung laman niya ay taran! What's this? So may free jelly case siya. Yung free jelly case niya. Tsaka yung user manual. At tsaka yung pin. Pin na tawag nito. So, ito yung ginagamit natin for like to open sa memory card at tsaka sa SIM card. And then, meron tayo nito. The USB cord charger. Okay. Next is, what's next? Ang ganda na ano guys, oh, may plastic niya na kung paano mo siya makukuha dito sa loob. Ganyan mo siya. May plastic na siya. Okay. And then, kukunin natin to. By the way guys, may ano na to, may tempered glass, front and back. Binili ko siya kanina at nag-sale sila, 445, from 445 naging 225 na lang. By the way, shout out pala sa store na binilhan ko, the Banana Store in Central Plaza, Suratani. And shout out sa kay Kuya na nag-assist sa akin. Yay! Thank you Kuya for subscribing to my channel. At inad mo pa ako sa Facebook. Nagandahan ka sa akin, Kuya, no? Okay. So, ayan na siya, guys. Shiny siya, di ba? Oh, nakita din ako sa ano. Yan, shiny siya. Tapos, apat yung camera niya. Tapos, may ano siya, may flash siya dito. Ano niyo po? And then, ayan, dalawa din yung camera niya sa front. Okay. And then, after that, ayan. Ito yung charger niya. Yung adapter niya. Ayan. Okay. And then, ito rin yung earphones niya. So, wired yung earphones niya. Dala na. Actually, nag-watch din ako ng mga reviews niya, which is okay naman. Yung dati kong phone ay Vivo V5, which I bought last 3 years ago. 2017 pa yun guys, after na dead yung China phone ko dati. First time ko dito yun sa Thailand. So, ngayon, Vivo na naman. Loyal ako sa Vivo. Actually, I like Vivo guys kasi yung quality niya, tagal siyang masira. Kaya, napag-isipan ko na Vivo na rin yung bilhin. Okay, what is exciting here in this video is yung umaapaw na mga freebies ng Vivo dito sa Thailand. Before, yung binili ko yung Vivo V5 ko, ang dami ko ring freebies. And then today, I will also show you the 1, 2, 3, 4 freebies na binigay nila sa akin. So first ay bag. Pang travel bag. Bigay ko nga ito kay Papa, parang bagay sa kanya. Open natin guys ha. Ooh! Lang! Tingnan nyo guys! May pangalan talaga, Vivo Loco Bag. Leather siya! Ang ganda! Tingnan nyo guys! Grabe yung Vivo ah. Pang travel talaga to. Bigay ko ito kay Papa. May bago ka ng bag pa. Pag-uwi ko after 2 years. Baka masira na ito pa.
yung gagamitin. Ang ganda guys, no? Number 1 freebie pa lang yan. Tingnan natin yung tatlo pa. Next is ang eto. Ano to? Speaker. Open nga natin to guys. Grabe yung ngiti ni Kuya kanina guys nung binili ko to. Kasi siguro wala pa siyang sales today. Oh, yun ang ganda na. Oh, ang ganda. Guys, tingnan niyo guys. Ang cute! So, meron siyang switch. Itong switch niya, ito yung Bluetooth. Bluetooth speaker pala to guys. Bluetooth, volume, this one, volume, saka, ito fast forward. So, ayan. Tapos, ito yung likuran niya. Kita nyo. Ayan. Okay. So, ito na yun. Pangalawa na to, ha? Number 2 is ready. Next! Then, parang ano to, parang lalagyan ng pintas. Tsaka relo or whatever. Ganda, ganda ng Vivo. Actually, guys, may dalawang kulay yung Vivo 19, which is black and silver. So, kanina, mas na-attract ako sa black compared sa silver. Kasi yung silver, parang makikita ko yung, parang ano siya, mirror. Which is, okay lang naman. Pero mas na-attract ako sa black, kaya black yung pinili ko. So, let's continue. Ano to? Oh, another Bluetooth speaker. This one. Ayan guys, another Bluetooth speaker. And the other one is like charger sa car. So, ganyan yung pagkalagay guys. Ayan. So, wala akong car. So, maybe next time, parang ini-encourage ako ng Vivo na bumili ng car. Toy car lang muna. Anyway, magagamit din to. Ayan na, number 3 na yan. Number 3 na to. And then we have the last one but not least. We have the... Ay, ang dami ng freebies. Kaloka. Ayan! The power box. It means ang dami nitong power sa loob. Power box, Power Rangers. Go, Power Rangers. Ito, meron siyang 5-in-1 set box daw siya guys. So, ayan. Cable, earphones, charger, connector, car, charger. Okay, let's open it. So, may extra akong earphones guys. As in, may extra akong earphones. So, earphones, ano yun? Connector, USB cable, ito, USB cable. Tapos yung charger, and then earphones tsaka car charger. Ang dami guys. Alam niyo guys, pag bumili kayo dito ng smartphone sa Thailand, ang dami talagang freebies na makukuha niyo. So, yung bayad niyo kasi ang dami ng freebies na bibigay nila. By the way, nabili ko tong phone sa halaga na 12,990 baht. Okay, so that would be all for today. Abangan nyo na lang po yung review ko next time sa Vivo V19. Okay, so kita nyo ang daming freebies, right? 4. So buti na lang may mga reserba ako. Ang reserba. Okay, thank you so much for watching!